moisturizing. Tapos napaka-pigmented niya. Ayan o. Diba kaya siya nabili ko sa may Special Divisoria. 10, 20, 30 lang. Hi guys! I'm Jane. Welcome to my channel. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, so don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka pag kami new upload videos ako. So, by the way guys, alam nyo kung ano yung magiging topic natin ngayon. Siyempre, obvious naman siguro sa title tsaka sa thumbnail natin. So, magmi-mini haul tayo ng Watsons, Lazada, and etc. So, kung gusto nyo makita yung video ko, so keep on watching. So guys, ito na yan konti lang siya. Lazada tsaka sa may palengke namin. Tapos, yung sa Watsons. So, unahin natin yung sa may sa may Watsons. Yung mga product na babagitin ko dito is ilalagay ko na lang sa description box yung mga price tsaka yung mga So, unahin natin to. Yung Pretty Secret Lip and Cheek Tint. So, ayan. Nabili ko siya ng 75 pesos. Pesos na may Watsons. So, ito. Tingnan natin yung sa niya. Tapos, yung lalagyanan niya is pasagin. Tapos, ganyan lang siya kaliit. Sa 75 pesos is meron ka ng 2.7 ml na product. Tapos, ito yung niya. Applicator niya. Meron siyang spoolie na ganito. Yan. Yan. So, ito yung niya. Medyo pigmented siya. Yan. Para siyang yung water gel siya, yung ganon. Still water gel siya. Tapos, tignan nyo. Easy to blend siya, guys. Yan, guys. So, ito yung unang product natin from Watsons. So, ang second product natin is ito. Guys, ito yung eyeliner pen. Nabili ko siya for only 99 pesos, guys. Ito. SHAWILL eyeliner pen. Alagay dito sa may, niya, box niya is long-lasting, waterproof, volumizing. So, iyaan natin siya. I-open natin. Tingnan natin kung medyo mahirap i-open. So, pasensya na po kayo kung maingay. So, ito yung niya. Ito yung applique yung niya. Yung tip niya. Maliit. Tapos, matte finish siya. So, ayun. Maganda yung applicator niya. So, ang second product natin is itong CATHY L-Glutathione Magic Cream SPF 50 PA+++ na sunscreen. So, nabili ko siya, Nabili ko siya for only 39 pesos. Sunscreen siya, guys. Ito, guys, ayan, Marami siya, guys. Ito yung CATHY. So, next product natin is, ang fourth product natin is ito. iWHITE Aqua Moisturizer. Nabili ko siya for 25 pesos sa Watsons. Ito. At meron na siyang 6 ml for 25 pesos. Merong malaki nito. Kung malaki kayong budget. May malaki ito, 180 something, ganon. So, next product naman tayo. Next product is itong, BBHOLIC. BBHOLIC na, sachet. Dalawang shades. Shades na light, tsaka yung shade na beige. So, di ko alam kung ano dito yung, kung ano dito yung babagay sa skin ko. So, guys, abangan nyo yung magiging video nito. Ito naman is 25 pesos ko siyang nabili for isang pack na ganito. May 4 ml na siya.
So, next product is ito. Yung Pond's BB powder. Yeah. Yan guys, oh. Para siyang loose powder. And, nabili ko siya for $99 sa Watson. Kung hindi mo afford yung Nichido or something, hindi mo pa afford yun. Ayan. Ito, bagay sa'yo to. Ano siya, budget friendly din siya. Next natin is itong CARELINE Lip and Cheek Tint. Nabili ko siya for only 95 pesos sa may Watsons. Swatch natin siya. So, ang lalagyanan niya is parang plastic. Kasi ito ganyan yung lalagyanan niya. Ayan. Tapos, meron na siyang hindi ko nakita, guys. Sabi niya, enriched with vitamin E. And meron ka ng 3 ml na product. So, isa-swatch natin siya, guys. Yan to yung applicator niya. Parang katulad lang nung sa may, Pretty Secret. So, titingnan natin. Medyo ayan siya, guys. Yung color niya. Isang color lang kasi yung yung lip cheek tint ng CARELINE tsaka ng Pretty Secret. Ayan. Medyo mas pigmented yung Pretty Secret kasi sa may CARELINE. Next product natin is yung CARELINE Color Pencil Eyeliner. BROWLINER ito. BROWLINER siya, tapos ito meron siyang kasamang brush. Bibili mo siya for only 65 pesos sa Watsons din. Ito, guys. So, next product is itong MAYBELLINE MASCARA. Bibili mo siya ng 399 pesos. So, ito ang niya, guys. Ito ang niya, brush niya. Ayan. So, meron na siyang nakalagay dito is Magnum Volume Express waterproof. So, yun, guys. So, ayun na nga, guys, yung laman ng wala nang laman yung sa Watson. So, next naman tayo, sa may Lazada naman tayo, guys. Ito yung binili ko sa Lazada. Order ko sa Lazada. Turban. Nabili ko siya for only 26 pesos. Alam ko ang price nito sa may panig is 35. At least nakalas ako ng 9 pesos. Gagamitin siya pagka kunwari magme-makeup, ganon. Ito gagamitin ko, diba, guys? Next is ito. Yung ALOEVERA Soothing Gel Lipstick. ALOEVERA Soothing Gel Lipstick. Parang siya. Masyado siyang maganda siya, guys. As in, to. Magic lipstick. So, parang lipstick na lip balm na, moisturize siya, guys. Moisturizing. Tapos, napaka-pigmented niya. Ayan, diba? Tapos, alam niyo, guys, diba kayo, ang price nito is 19 pesos. 19 pesos ko lang siya nabili. So, ilalagay ko na lang sa may description box kung saan ko siya nabili. Kung saan store ko siya nabili. So, next is ito, clay blush. Sunkiss Organic Clay Blush. Color niya is Sunkiss. Ayan, guys. Hindi ko na maganda kung magkano yun. Nasa ito siya, guys. Ilalagay na sa description box kung magkano siya. So, ito siya, guys. Yung Sa parang natin. Ano po, 40 something.
So, gagawin ko po itong concealer for the meantime. So, ito po yung shades niya. Medyo ano po siya, medyo pinky siya yung gano'n. Parang yung color niya is ano, pang pink undertone siya, guys. Kasi guys, naubusan ako nung light undertone para sa ano, nakakaasar. Kaya yung ko na lang yung 2222 na ano, shades. May mga shade number siya, guys. So, bigyan nyo na lang guys sa may ano, yeah, sa may description, sa may baba ng product. Nakikita nyo yung mga number. So, guys, ayun na. Ayun na yung laman. Ay, tsaka guys, ako pala, oh. LA Girl Pro.SETTING Spray. Nabili ko siya ng 55 pesos. LA Girl. Okay naman yung mga yan. So, ayan guys, yung setting spray ng LA Girl. Yan, 30 ml, 55 pesos. So, ito na guys, yung nabili ko sa Special Divisoria. Sa pusang buo, 30 lang. First product ko is itong powder on. Nabili ko siya for only 35 pesos. Meron na siyang apat na powder cup. At 35 pesos. Makatak na sa pumpisos. So, yan. First, sampu sa 10 pesos. Ito, nabili ko ito sa may, ano, sa may palengke, sa may amin. Ang price niya is, nabili ko sa may Best Pro. 17 pesos lang, guys. Maganda po siyang wipes. Maganda siyang wipes, guys. Pang makeup remover, ganun. Ayan, maganda din yung ano niya. Hindi siya makatipid. Ang bango pa niya. Ayan. Magkakilay. So, 70 pesos yun, guys. So, bumibili ako ng ganito. Dalawang piraso ko yan. Dalawang piraso to, 26 pesos ko siyang nabili sa may KS ko. Wala lang yung kakaris na hindi ko na makita. Ayun, no? Ayun, no? Empty container. So, yun na nga guys, lahat yung mga pinamili natin. So, thank you sa panonood mo sa may mini haul ko. So, don't forget to subscribe and click the notification bell kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Then, don't forget to give this video a big thumbs up. So, thank you for watching guys. I hope you enjoyed for watching my videos. So,